Balikan po natin muli ang balitang ito. Malit man sa paningin, may bigating talent naman ang mga chikiting na nagpakitang gilas po sa pag-awit sa entablado ng singkagaling. Silipin po natin ang kulitan ng mga bibolilits na okay sa alright kung bumirit. Sa InstaChika report na ito. Game na nakipagkulitan ang mga hurado ng singkagaling sa mga chikiting na nais magkamit ng ginintoang bituin. Feeling young at heart ang mga singkagaling judges na sina Hans Lee, Jennifer Salenga at Jake Morales habang kumakanta ang mga bulilit na Todo kung bumirit. This time this is my fight song. Take back my life song. Prove I'm alright song. Kaibigan mo, siyang araw mong lagi at karamay kong suwi. Ang mga judges tila hindi makapaniwala sa mga naririnig na boses mula sa mga amazing kids. Alam mong hawak mo yung boses, no, yung boses mo. Kaya dahil dyan, and you also have a clear diction. Tuloy-tuloy ang cuteness overload ang bagets na ito na inangkin ng stage. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Na-capture mo kaming lahat doon sa power ng boses mo. Hinarana din ng batang ito ang mga hurado sa kantang Paper Roses. Paper roses, paper roses. Oh, how real those roses seem to be. Very good, Kayla. Nakita mo Thank you yon, po. yung mga tao dito sa studio sumasabay sa'yo. So, ibig sabihin na feel nila yung song mo. At hindi naman papahuli sa kakyutan ang 6 years old na bulilit na ito na game na nakipagkulitan at nag-rap sa singkagaling stage. Oh no, I just a play bro. I Yeah. said I like you, coming at you. Animal a friend, animal on a pet. That's a play shop. So at the field show. And a place, animal a place. Ang lakas ng dating, di ba? Kaya nang mag-rap. Yan at marami pang cute lilits na aabangan sa Singkagaling Bulilit Edition. At para sa inyong latest InstaChika, ako si Lordilyn Katama. Bye!